Ngayong episode po, panibagong variety na naman. Kung yung last episode, nakilala nyo ang isang variety ng saging, ngayong episode naman, panibagong variety dito sa Pilipinas, nag-i-emerge, nakikilala, mas matamis, mas mabango, at crunchy pa. Yes, Sir, anong klase ng jackfruit itong bagong variety na ating pasisikatin ngayon? Galing po ng Buyog, Aviark ang pangalan po. Buyog sweet ang tawag nila or Aviark na jackfruit. Ito po yung bagong variety na munting nakikilala na po sa ano. Ayan, ano po ang pagiging unique at special ng klase ng jackfruit na ito? Ang jackfruit na po nito ay may taglay po na Brix level na medyo may kataasan. So yung tinatawag po natin na Brix level, ito po yung basihan ng katamis ng isang prutas. So ang prutas po natin na Philippine jackfruit or magnolia or native, meron po tayong 10, 12 hanggang 18 po yung Brix level natin. So ito pong abuyog, ang Brix level po nito is nasa 34 to 30 plus yung Brix level niya. Sobrang tamis. Yung difference po niya sa native natin, ito po ay makapal, crunchy, at sobrang tamis pagkakainin ninyo. At malalaki yung bunga niya. Don't forget to like and subscribe. Yung variety ng jackfruit ko dito, yung abuyog sweet, yung Aviark na tinatawag nila. Kaya ako nakapagtanim ng ganun dahil nainganyo po ako sa YouTube Academy. Gaya ng mga beginners, naghahanap tayo ng ano yung itatanim natin hanggang nag-come up ako sa jackfruit kasi nakita ko yung vlog ni Secretary Manny Piñol at saka ni Henry at saka yung ibang nagpo-promote ng Aviark. So doon ako nainganyo, pero nainganyo ako nung pumasok ako sa planta ni Mr. Rene Pamintuan sa Tinagakan, General Santos City. Sabi niya na ito yung nakita ko yung mga jackfruit na pinapadala sa Manila, nasa freezer. And then sabi ni Mr. King Pamintuan sa akin, sabi niya, "Sir, ito padala namin sa airport. Yung usapan namin sa buyer twice a week, pero yung buyer namin gusto niya, ngayon, pag-deliver ko bukas, meron naman akong padala doon." So sabi ko, ganun ba talaga kalaki ang demand ng jackfruit? Sabi niya, oo, kasi ginagawang ito na ingredients ng halo-halo. So possible, ingredients ng chowking, ingredients ng inasal, and yung mga restaurants sa Metro Manila. Yun si jackfruit. Kaya nainganyo ako, pero wala po talaga akong knowledge about jackfruit. So nagtanim lang ako, yung naging struggle ko una kasi medyo may kamahalan yung jackfruit. Pero dahan-dahan, nakapagtanim din ako ng medyo marami-rami din. Alam mo ba, yan yung hinahanap namin, yung jackfruit na yan. Kasi alam mo ba, yung jackfruit namin galing pa ng Vietnam. Nag-i-import pa sila. Sabi ko, ang dami naman ng jackfruit dito sa South Cotabato at saka sa Davao region. Sabi niya, kulang yan. Kulang kasi yung kailangan namin, I think siguro 60 tons a week or more than 60 tons a week. So, yung pupuntahan namin, may mga regular buyer din yan sila. Yung regular buyer yata nila, yun yung sa unang buyer nila from Manila o Cebu or Iloilo. Kasi si jackfruit po, ang totoo, dalawa po ang produkto nito. Ito po yung prutas na fruits and vegetables. Yung vegetables, ibig sabihin daily needs natin yan. Nakikita nyo po po, yung sa mga karinderya natin, meron tayong ginataan na langka, salad na langka. So every yan, menu sa karinderya natin, kahit saan tayo pupunta, merong ganun. So ibig sabihin, daily yung needs. Oo. Tapos yung fruits pa ng jackfruit, so another industry na naman yun. Imagine, yung jackfruit, gulay pala yan. Tapos yung jackfruit natin is only backyard lang pala. Wala tayong production. So imagine kalaki ng kita. Oo. So sa fruits and vegetable, sa vegetables pa lang, okay na tayo na farmer. Lalong-lalo na ano natin yung prutas. Mas malaki pa yung kita. Imagine yung bilihan ng jackfruit sa amin dito, pakyawan lang per sako, 500 per sako. Tapos pag ibebenta mo sa yung mga trader, nasa 8 to 12 pesos lang yung bunga, yung fruit. So, ganun po kamura. Pero, yung company po, ay kahit puntahan nyo po sila, yung kuha po ng jackfruit na Aviark,
is 90 pesos po yung kilo. So imagine that, gaano kalaki ang 90 pesos sa isang jackfruit production. Napakalaki yan, million po yan. Kung i-compute natin, kasi ang jackfruit, para siyang niyog, walang hintong bunga. Yung ibang craft, nakaka-harvest po tayo ng 5 years to 10 years. Yun yung first harvest natin. Si jackfruit po, 2 taon lang, meron na tayong production. Sa experience ko, pagdating ng 2 years, yung iba mga hindi pa umabot ng 2 years, namumunga na siya. Because of yung method namin na in-arching. Kasi mag-agree man kayo or hindi, or opinion ko ito, based sa actual, meron kaming nabili sa ibang farm na grafted versus in-arch. So si in-arch, matured na siya. So may dahon na. So pag ikabit mo siya, pag itanim mo, so mas mabilis siya. So ito po ang proseso na ginagamit nila Sir Dean dito. Hindi po sila nag-grafting pagdating sa ating sa jackfruit. So hindi po sila mas preferred po nila ang method na ito kaysa sa grafting. Sir, ba't mas preferred nyo itong method na ito? Sa actual experience po namin, mas mabilis po namumunga ang in-arching kaysa grafting. Pero okay rin po ang grafting sa seedlings po ng langka. Wala na pong difference doon. Yun lang, based sa opinion at saka experience namin, mas madaling namumunga ang in-arching kaysa graft. Kasi sa graft is palagyan mo pa siya ng dahon. Whereas ang in-arching, may dahon na agad. Yeah. So mas matured siya kaysa na grafting. Yeah. So sa opinion po namin. Ayan, ang mag-a-assist sa atin, ano pangalan ni Kuya? Si Marvin. Kuya Marvin, yan, siya mag-a-assist. So tara, gawin na natin. Okay. So ang first na gagawin natin, dapat meron tayong rootstock na tinatawag. Yung rootstock na to, puputulin. Ito yung native na seeds from yung buto ng jackfruit o langka, and then papatubuin po natin ng 3 to 4, 5 or 6 months above, depende sa hindi masyado yung ugat sa and then puputulin natin. So i-demo po ni Sir Marvin paano po mag-in-arching. Kailangan itali para hindi malaglag. Para hindi malaglag. Yan po yung una na gagawin natin. Tali, and then ganun lang po, na-simple. Puputulin po natin. Tapos itin po natin yung dulo. Ititin po natin yan. And then hihiwain po natin yung ito. Bibiyakin lang Bibiyakin po natin. Tapos i-insert po natin. Tapos yung insert, tatalian na po ng cellophane. Cellophane ang Ganun lang po kadali. parang sa grafting din. Ah. Ang difference lang is Actual. mas stable yung ating Zion, no? Na sanga. May dahon na. May dahon na at Mature connected pa rin sa mother tree. Yeah. Tuloy pa rin ang pagkuha niya ng nutrients. Yep. Mas mabilis ang proseso ng pag-fusion nila. Yeah, So, galing dito, bilang ka ng 30 days or more than, hihiwain mo konti dito, and then after 45 days is pwede mo na ma-harvest. Sa nakita ko, may mga nag-farm visit ako sa mga jackfruit na nagtanim din sila. So, iba rin yung sa Vietnam. Yung sa atin, advice ng sa theory or yung sa mas maganda talaga yung 8x8 or 7x7, 240 per hectare or 156. Pero yung sa amin dito 5x5, medyo production type kasi sa Vietnam, doon ko siya nakita sa Vietnam din na yung sa Vietnam 2 meters lang, 2.5 meters lang yung jackfruit nila, pero ang daming bunga sa baba kasi yung jackfruit sa puno namumunga. Yung jackfruit, yung average kasi ng jackfruit nila doon, I think siguro 10 o 15 lang yung kinukuha nila bawat puno So, mass production sila. Hindi ko alam anong explanation doon. Pero sa atin dito, depende sa inyo kung ano yung gusto niyo. Mas maganda, playing safe, 8x8, 7x7, 6x6. Yung sa akin, 5x5. It's depend kung ano po yung gusto niyo. Based sa YouTube Academy, sa ibang vlogger, umaabot sila ng 5 million per year yung kitaan nila sa jackfruit.
Yung sa amin naman dito, yung sa company, yung projection nila is only 2 million. Yung sa akin, kahit 1 million, okay na yan kasi malaki po yan. Malaki na po yung 1 million. Pero in actual yan, medyo siguro mas malaki pa. Oo. Pero sa company, mga 2 million yung per year ang kitaan ng 1 hektarya. So yun nga, mahirap, medyo magasto. Pero yung gasto mo pala, 1 bunga lang ng jackfruit mo, bawi ka na. So yun pala, so ang laki pala ng industry na to, ang laki ng potential. Siguro kung tatanim tayo, I think siguro meron tayong 20 years honeymoon ng jackfruit. Kaya join me, tanim tayo ng jackfruit. Don't forget to like and subscribe.